Hi guys! So, welcome back to my channel. So, ngayon ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng trending na copper mask. Ayan. So, binili ko to kahapon. Hindi ko pa siya binuksan kasi I want to share it with you. Ito yung limited edition na copper mask na color orange. Okay, so unbox na natin. Ayan, so as you can see, naka-sealed pa siya. Buksan natin. Shout out kay Miss Crystal sa legit seller ng copper mask. Okay, so ito siya. Oh! So ngayon, naka-resealable na lang siya. Okay. Dati parang naka-vacuum naka-vacuum sealed siya. So ngayon pala ay naka-resealable na lang like this. So nag-iba na pala yung packaging. So let's check what's inside. Ay! Ito pala siya. So, still copper yung kulay. And then, yung kanyang reusable non-woven filter, yung kanyang filter ay color orange. Okay? So, may orange. Ilan yung orange? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, tapos 1, 2, 3, 4, 5. So, 11 yung kanyang filter. Okay, so it's 6 na orange and 5 na white. Okay. So, ngayon ko lang nalaman na ganyan pala. Akala ko ito yung orange. So, I'm wrong. Okay, so let's try. Ayan. So, medyo dikit-dikit siya. So, itago nyo to. Ayan, balik nyo sa ano. So, nag-disinfect naman ako ng kamay kanina. Okay, so ito dapat itatago nyo to sa isang safe na lugar. So, meron din siyang kasama na free. Ayan, sticker. Tapos, andito yung kanyang ayan. Yung nilalagay dito sa pang-ears. Ear loop. Okay? Elastic string. Ang tawag nila dito is elastic string. Tapos, adjustable siya. Ayan. So, ayan, tago mo lang to kasi to, this is 3 times daw to pwedeng magamit. Pwedeng malabhan. So, lagay nyo lang siya dito para safe sa germs. Ayan. So, guys, assemble natin siya ngayon. So, meron tayo. Ito yung mga importanteng kailangan natin. Yung ating copper mask, yung ating filter, and, syempre, yung sticker natin. So, unang-una pala natin gagawin dito, kailangan natin i-sealed natin siya. Ayan. So, fold nyo siya sa half. Sealed. And then, ayan. May markings naman na black. So, dapat pantay para maganda tingnan. Perfect. Ayan. Ganyan. And then, yung isang sticker. Ganito. Dalawa yan eh. So, para dito naman yan sa baba. And, lagyan natin siya ng, gusto ko red. Design. Na this is a real copper mask. Ayan, so, dito natin siya lagay. And, so, ready na siya. Akala ko kanina sira. So, hindi siya sira ha. So, kailangan mo lang siyang ilagay yung mga sticker,
para magdikit. Okay, so, next, lagay na natin yung ating filter. Ayan. So, ito daw ay magagamit mo 3 times. So, pwedeng labahan. Siyempre, dapat yung mild soap lang. Yun yung gagamitin nyo. Ayan. Tapos, ayan, lagay na natin yung string. So, ipasok nyo yung dalawang ito, yung dulo. So, maganda sa kanya, pwedeng i-adjust. So, bakit nga ba ako bumili nito? Kasi, wait lang. Ayan, so guys, kaya ako bumili ng copper mask nito kasi pag ito yung ginagamit ko, kita yung mga marks ko, you know, ayan. So, medyo nagpapagaling pa ako ng tigyawat. So, ito siya pagka yung copper mask yung gamit ko. Oh, diba? Kita nyo? Walang lumalabas na marks. So, may tatago ko pa yung mga marks ko sa face. Ayan. Hindi mapapasukan masyado ng alikabok. Diba? And also, ang comfy niya. And, maganda yung hinga. Yan. Yun yung maganda rin sa kanya. Flowy. Tapos, hindi ka nahihirapan sa paghinga. So, bet ko to. I love it. Ayan. So, yan lang po. Thank you for watching. Please do subscribe, like this video, and pakishare na rin po sa mga friends niyo na naghahanap ng review tungkol dito sa ating copper mask. Bye-bye! Alis muna ako!